Yan! DIY! Travel! Art! Renegade! Open Channel! Gusto po kayo lahat mga idol. Isa na namang mapagpalang araw sa atin lahat at isa na namang pong panibagong araw ng pagdi-DIY. Pero bago ang lahat, meron po ako ditong isang set ng mga remache at snap button. At syempre ang lahat na yan ay mula sa ating kaibigan na si Dubil Pa Vlog. Meron po siyang ginawang isang tools para sa akin yan. Pinasadya ko po ito sa kanya para po sa para sa pagkakabit ng snap button at ng mga remache. Balik naman po tayo sa topic natin sa araw na ito mga idol, sa pag-DIY. So kung kayo po ay may mga sirang lace ng ID, alam niyo naman po ang kadalasang nasisira sa mga ID lace ay yung ganito po. Yan, ito po yung remache dito po sa baba ng lace niya. Yan, yung nagdudugtong sa lace niya. Yan po ay kinakalawang sa katagalan na, lalo na po pag nababasa ng pawis o naglalakad po tayo sa ulanan o naambunan po tayo. Yan, kinakalawang po yan mga idol, kaya yan po yung kadalasang nasisira sa mga ID. At kung paano ko po ginawa lahat ng yan, ayan po ipapakita ko sa DIY po natin ngayong araw na to. So ito na guys, panoorin po natin.